Ito na yung Kawasaki BAJAJ na CT150. Shoot, baby! Shh! Tabi! Baby! Shh! Tabi! So, what's up guys? Russell Motovlog nagbabalik for another video. And for today's vlog mga paps, kung napapansin nyo, bago na naman yung motor natin gamit. Sana all. So, yung gamit kong motor ngayon is yung bagong version ng Kawasaki BAJAJ na CT150. Kaka-release lang nung linggo. So, ano ngayon? Tuesday. Pang 2 days pa lang netong unit neto. So, nireview ko na tong motor na to bago lagyan ng sidecar. Kasi binili to para lagyan ng sidecar. So, yun, naputol ako. May tumawag kasi. So, yun na nga, nandun na nga tayo sa part ng nireview ko na tong motor bago lagyan ng sidecar kasi itong motor na to is plano na lagyan ng sidecar. Ito yung Kawasaki BAJAJ 150. Ito yung bagong labas ng Kawasaki na pang hanap buhay o tinatawag nila na pang-tra. So, design to pang hanap buhay. Pero, pwede naman to pang service kung ito yung trip mo. Hindi na naman pang hanap buhay ang purpose nito. So, ibig ko sabihin, mas maganda lang talaga to pang hanap buhay lalagyan ng sidecar kasi malakas yung makina nito. Hanap tayo ng magandang spot para makita natin yung itsura nitong motor na to, no? So, negative ko top speed to kasi wala pang papel kasi 2 days pa lang to nung nilabas sa kasa. For review lang talaga yung mangyayari nito. Tsaka hindi ko talaga pwede ilabas to sa highway pa, no? So, ikot-ikot lang tayo dito. Tamang ikot lang para makita natin kung magandang dalhin tong ano na to, Kawasaki BAJAJ CT150. Yung gear shifting niya puro paabante, ibig sabihin nun puro dagdag. So kapag magbabawas ka, puro likod naman dapat. So namatay na ako kanina nung paahon kasi di ko abisado tong motor. Shoutout muna sa may-ari ng motor na to, sa aking airpat. So design niya para lagyan ng sidecar para magamit niya sa plano niyang negosyo. So dadagdag tayo paharap. So itong motor na to, meron tong 5 speed. So hanggang kinta siya. So meron naman siyang indicator kung ano ng speed mo. So nasa 5 na ako. Ibig sabihin yan, kinta na tayo. Pwede na tayo tumakbo ng 150 niyan kph. Joke. Bawal natin itakbo to ng matulid. Yari tayo sa may-ari pag makita yung video. Tsaka sabi dun sa motor trade. So actually, sa motor trade namin to kinuha. Kakash basis sila dun. So ikot na tayo dun maya lang. Check natin mamaya yung pinaka-specs ng motor na to. Gagi, namatayin ako. Ay, bobo. So tingin ko ikot na ako dito. Umikot na ako kasi baka may checkpoint pa, mahirap na. Baka may impound agad, kabago-bago. Ba't ang hina ng busina? So kapag magdadagdag, nasa dos na tayo, harap. Sa tercera na tayo Kaya hindi natin matatap speed to, no? Hanggang 60 lang daw eh. Kwarta na tayo. Kinta. So mga paps, ang SRP nito ay magkano ba? 58,200 pesos. Pero yung 58,000 na yun, nagdagdag na kami dun ng pang-rehistro. Kasi pag cash basis, hindi kasama yung free registration. May discount kaming 1-2 kasi pag cash basis yun ang naging promo nila. Tapos nag-plus lang kami ng 300 pesos para sa pagpaparehistro. Tapos may free tumbler.
syempre dahil design siya for sidecar, so ang ginawa namin, pinag-notaryo kami nung dealer para masabay daw sa process kapag nilakad na nila tong motor sa LTO. So yun pala ang process kapag single to sidecar or pang tricycle, kailangan ng notary. So ang nakalagay sa notary, affidavit of conversion of motorcycle vehicle from MC to tricycle or sidecar. Kasi pag may sidecar kasi yan, hinaharang ni LTO, lalo na sa checkpoint, hanapin yung papeles. Hanap na tayo ng magandang spot, ang daldal ko na eh. Dami ko nang kakwento na eh. Pero additional idea lang yun ah. So dito tayo mag-review. Hanap tayo ng best spot. Kailangan yung walang tao. So mga paps, no, ito na yung Kawasaki BAJAJ CT150. Ito na yung design niya. Pero wala namang pinagkaiba to sa design nung CT100. So ganun pa rin yung itsura niya. Ang binago lang siguro yung makina. So open muna natin. So sa panel muna tayo, no. Analog pa rin siya. Ito yung speedometer, yung sa engine, gas indicator, gear shifter, then ito yung ilaw. Ayan, naka-off yung ilaw niya. So may sarili na sang switch. Ito yung switch niya para ma-off yung headlight. So kapag in-on natin yan, naka-on na yan. So syempre, required na kay LTO na kahit umaga, kailangan naka-open yan. So ito yung busina. Mahina yung busina niya eh. Ito yung signal light. So bulb siya. Hindi siya LED. Signal light. Yan. So ito yung high niya, high and low. And then ito yung pass light. Doon tayo sa makina niya. So carb type pa rin naman tong motor na to, no. 5 speed. Puro down lang to kapag magdagdag ka ng shifter. And then pag magbababa ka naman ng gear mo, itong likod. Ito yung gulong niya, naka-spokes. Heavy spokes yan. So yung tube type syempre. Tapos yung size ng gulong niya is 1.85 by 17. Yung size ng rim niya. And then dito naman yung sa front tire, ang size ng gulong niya ay 2.75 by 17. Naka drum brake lang din yung harap niya. And then yung likod is naka drum brake lang din. Dual shock na siya. So design siya para sa mga mabibigat na karga. Siguro yung sa makina niya, mas lumakas, siyempre naging 150 na eh. So the rest naman, wala na ako nakikitang kakaiba. So yung choke niya, ito yung choke niya. Nakita kong additional features na itong Kawasaki BAJAJ CT150. Itong charger. Meron siyang built-in na charger. Kapag may ganito kayo, huwag nyo gagamitin kapag naka-off ang motor. Dahil malulobot ang inyong battery. So kailangan lagi lang naka-under yan. Yun lang yung mga specs niya. So tested na natin ulit para ma-check natin kung maganda yung takbo ng makina. Tsaka kung malakas. So let's go. So game Parta. So hanggang 60 lang tayo. Hindi natin pwedeng sagarin yan. Magagalit yung may-ari sa atin. So kapag magbabadagdag lang kayo, laging parap. So nasa quinta na tayo. So parang quinta, kung magbabawas ka, sa likod naman ang bawas. So mga paps, enter yung video ko dito. Please like and subscribe Russell Motovlog. Thank you for watching my vlog, Russell Motovlog. Mali na naman tayo. Hindi kasi natin kabisado yung motor eh. Peace out!